Anong ginawa mo? Maye, anong ginawa mo, Maye? Ano yun, boy? Oh my God, paita rin ako mga tao eh. Well, Maye, will you please try to describe about what you call that? TUSLOB BUWA. What we have cooking right now is what we call TUSLOB BUWA. In English? A Latin recipe. Yummy. Lapaw. Banghutin. Lagi ko. Kuan sabi ka na. Ay, ito na nasarap. Palikit ko man ng electric fan. Asa dito? Amen. Amen. Delcater ko na delcater. Kater, no? Butin. Balik ni kater. Kater na yung mga pasiga. Kahugyaw ba ya? Yatap sa tayo Saon naman eh. Lanlan. No? O sige, so tinin mo sa bubbles deep inside. Ako makasulti no nga murag kuwang jud kay nis kayo. Minaw ko. Gadabi ni. Uy, di na yung rin kayo mayo. Eh, my God. You're perfectly insane. Papas mo tani yun. Hi, Rai. Walang... Okay ka na. Wala, may nabutin. Wala, uy, wako. Pag-vlog yung ako, pabasa ni Moy, kababay ka na ako. Ayaw na yan? Bahis. Ano? Hi, Mariel. Hello. Wala kayo, Mariel? Uy, kabawa na si Cola mo first, yung siya mo kanang mo pakita sa atong ano, sa atong vlogs no, Colal on the mix. Oh. Boy. Kani si Colal nila si siya 500. Boy, anong niluluto mo, boy? Hoy. Alam mo, yung niluluto natin. Dito lang yun. Chipulog, bro? Wala sa Manila yan? Wala, sa Manila, wala to boy. Ano yan? Sa Cebu na to, specialty to sa Cebu boy yung tawag nila na TUSLOB BUWA boy. Kaso, naubusan tayo ng apoy, kaya ayun, kumukuha pa ng apoy. Anong TUSLOB BUWA, boy? Tingnan mo, uy, nasira na honro yung yan, day. Anong TUSLOB BUWA, boy? Tinatawag to na TUSLOB BUWA boy kasi, ayan o, pinapasok ng beauty natin boy. Bakit nandun si Kapitan? Tapos, i-close natin. Si Mayora. Tapos, Bakit nandun si Mayora? Katapos ng Mayora. O, iniikot-ikot pa. Ganyan yung ex ko, boy. Pinaikot-ikot lang ako, boy. Sinara, sininggihan. Ayun. Tapos ayun na, umapoy na siya. Yang last niya. We got Apoy na. fire, baby. Itinak, putang ina, ang init pala. Initakang na natin. Kasi ito, Mayora. Mayora Nets. Goddess. Itinak Oy, natin, no? Goddess of beauty. Ayan, no? May pagka-beauty. Ano? Athena. Goddess of wisdom. Wisdom. Oh, very good. No? Kabalay ka na, Ray. Venus. Si Venus. Goddess of beauty si Venus. Ah. Si Athena, goddess of wisdom. Oh, kabalay ka na, Ray. Ano sa wisdom, no? O, sige, so tayo, wisdom or Si Bea, Winston? goddess of red horse. Brothers. Ay, makalingaw siya rin mga grupuhan, guys. Ambot lang, mabuhaan siya mo, ani, my God. For 872 for 2 weeks. Gamay nila kuwang mga kwarta na tayo. Di ba, ye? Ate, may nakilala itong ating chief ngayon na si Titi Lastimado. Ate, paliwanag kung ano ba niluluto niya. Iwan ko ba sa kanya kung ano, parang tayo ng iring to eh. Tabla. Maye. Yes, chef. Yes. Hello vlog, welcome to my guys. Ano vlog? Maye, ano ginawa mo, Maye? Hi vlog, welcome to my guys. Han, limpyo man. Han, bugas man ako itong binubuod kasi.
daw sa akin dahil dili. Sige, masukol na kasi yung amo. Ayun dahil. Mali, ano tawag niya, May? Asa to? May, ano tawag niya, May? Ano? Steering niya. Hey vlog, welcome to my guys. Sigbalik. Oh, para managlan. Ilagay niya kung gisado mo to. Manila ako, roto. Hi guys, welcome. Wow! Let me this one, you cookie. Boy, bigaw lagi ka ba yun to? Ay, magpala bigaw-bigaw. Hindi, dito na ko si Mario dahil kay Malugoy. Yun mo ko. Kenapa rin marinig sa ifam mo? Ifam na ra, ifam. Ay, grabe no? Hi guys, please subscribe kay ipanweldo ito na ko na mga saok. Pero waka mo kabaw nga mo ito rin panghatos sa mga frontliners. Hi Toy! Gosh, what are you doing? My God, you're such a disgusting. No, mga patay goto mo na nga. Ano mga patay goto mo? Oh, lagi. Kasi ingon mo. Oh, mo na din. Ay, vlog kit. Taing! Ano ka taing? Taing! Oh my God, thank you for everything. Thank you for everyone. Still watching pa yung tasdaan ni Ron, no? Ako ganyan siya no? Ay, 5 ko na ano na ang nakausap mo. 20 ka taon pagkausap Ganyan siya Diyos. Ikaw ano? Gamay. No, sampoli, be. Ako po yung kasi. Hello vlog, welcome to my guys. Tara, oh, right. Oh, bisa. Uy, kama mo no? Kama mo guys, ang birthday ni Aljon Nacarion. Lupigan pa ang birthday ni Mayor Sam Goliath. Ay, balik sa to chat. Ito uy, kama mo guys, si Mayor Sam Goliath loy kayo. Gibuhat niya tanan from 3 ka kilo nga bugas with dilata, then abot sa 25 ka kilos, pero ang mga tao sa iyang gikuan kapunungan mga magagipong kignaong, no? Basta nang gabaksing sa tangke. Ang leader ko na to si Opaw. Bitaw na kaba mo guys, og unsa ning coronavirus. Ang coronavirus og unsa ni siya kala, unsa ni siya kakuan, mas grabe pa na siya sa HIV, sa AIDS, og sa SARS, pero mas grabe pa na siya ni kalala o kani ala unsa say ka dai. Please. O, di ba, Brad? Kasi ante. O, say na to dahil balik tayo, Bing. Dahil sa balik ito? Because sa tinuray lang ba? Kawa mo, kung saan ka seryoso ang COVID? Ang COVID-19 is very crucial, you know what? From frontliners ang daan, mag-test sila daan is og nailay something lang marag mukuan, no? Marag kuy-kuya gid sila, no, di ba? Pero sa nila, mo na siya hinungdan sa COVID-19. Kung saan kasultin mo COVID-19? Oh, peace yapon. Gapang sa antik eh. Kita ko kani mga tao sa talisay, no, mga pagkakay mga naong. O way ayuda. Kita ko dili kita na no manino. Dili kita na no. O way ayuda madawat gikan sa gobyerno magyaw-yaw. Pero wala niyo na no hunang-huna ay siguro ko rin pistek. Pero wala lang huna ang unsan ka protected ato mayor diri para
konseho, mga barangay officials. Pinakamotor na ako ng Ginoo. Kamura siya rin napat sa gugulingon. Ito, tinuray. Kandidato, mga kandidata lang sa TUSLOB BUWA 2020. Aniya karon nangaon sila. Naoy siya sa patay gutom kaayog naong, oh. Oh. Silaryong. Ay, 1993 ko din. Si Aryong, ganun ba sa Aryong anino? Ay, 1993 ko din. Okay plano dong? Okay plano mo no ah? Hindi, kay Malima ko yung ahos, hindi ko luwan ako. Kawa. Ah! Di ka judge. Oy, ini tao ba ni mahal yung abo? Naganahan ko din. Maso nga, buhay ba ako Mars? Ray, si Ganggang. TUSLOB BUWA. Pork brain, and onion spring, and garlic, and olive oil. Olive oil ba yun nga? Uy, lana mo tos bayot ang gibugwak ka ni Uy. Only in Cebu. Putin. Best. More fun in Cebu. Well, no. So I'll bring Sige. the pork in. I'm gonna ask you a question. Ang question is ang question. How are you going to question the question? Ikaw na lang mo na. Wala ko ni Madam Gwen na ano? Mami Gwen, atong namin ato sa Monday. Mama din. Alam mo, ay ka ganahan. Di ka ganahan, no? Naiahos na mapili mo ako. Ako, rapas so yan, nagod. Si Martin Berglay, siguro siya inkatas mo. Lawrence, kao Lawrence, tagsar kay katilog lami. Dugal lagi dito. Dili kay makaon man na sa. Uy, lalok, asay man na full of vegetables and garlic. Boys came from like in Africa, you know, tribe of TUSLOB. Then BUWA came from Cordillera, BUWA. So mix of Filipino and African. Like to eat this kind of food, like the slum area food. Oh, what kind of flash is that? Oh my God. Ayaw lang mo na kay ma. Oh, you know what, baboy? It's still baboy. You know what they call it? That's a rice. What? Rice. The sun is rice. That's good, man. Thank you guys, thank you. Hey, mate. Thank you. Thank you mga Thank you. Hey, mate. Everybody. Where you going, mate? We love you everybody. Uy, pisti ay ko lihay. Yata. Ayaw, nila mo lihan, isa din na. Nila mo What do you call this one? Si Mayi, isa din na Mayi. No. What do you call this one? Rice. Ay, kumutang ikaw kami. I'm going home in the early morning, huh? Kumuli na dyan. Then for what, huh? Ibang sabi nila. I'm going home in the early morning. Like, come on, May. What's up, May? Man, we don't have to go early morning. What you gonna call this one kind of shit? You know what? And the rice with the toppings. You know what topping You know is? this is the rice? Sunrise. You go more of it. You know the sunrise with the toppings on the rice, man. You know what we do? We have to I am a Russian. I'm a Russian. What are you going to say about the routine? I'm a Russian. About the TUSLOB BUWA thing? No. Look. Hi, GC. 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 Uy, ang beauty niya. Uli sa kisip. Kasuang ko lang naon ni Moron. Ayaw na niya na. Wala pa sila. I get you hurting you. You know what? You're taking something. Someone's pulling, huh? Someone's pulling.